Hello! Kumusta po kayo mga boss? At nandito na naman ako at mag-share na naman ako ng panibagong project po sa araw na ito. Ang project po pala natin sa araw na ito ay repair ng Honda Wave 100 na Fender, front Fender. So ito po ay nabasag dito sa part na to. Yan, kita naman po sa camera. Nabasag po dito, i-repair po natin yan. Plus additional pa po itong mga nabasag na part din ng ating Fender. So ito po ay basag din, i-repair ko po ito. Plus dito naman po sa part na to, gagayahin ko lamang po yung kabila. Ayan, gagayahin ko po yung kabila. Tapos gagawin ko rin po yung portion na to. Okay? So plus ito po ay basag. Dito po sa part na to, basag po yan. Lagayan din po ito ng tornilyohan. So, ganun lamang po mga kaibigan at mga bossing. So, umpisa na po natin ang project natin para sa araw nito. On the way, 100 na Fender. Okay? Okay.
you.